Good morning mga ka-studio. Today's episode po is another outdoor cooking na naman. Magluluto kami ngayon ng nilagang pata with gabi. Yan, sikat ito dito sa Bisaya mga ka-studio, nilataan. So sa amin dito naglalagay talaga kami ng gabi. This is optional po, depende po kasi yung iba po mayroong allergy sa gabi ba. Saka iba din po mayroong gabi na medyo katul, makati ba. So kaya allergy yung iba. So kami mga studio, ako mahilig talaga ako personally sa gabi. Kaya gusto ko yung nilaga ko, nilalagyan ko ng gabi. So ipakita po namin yung buong process ito at paano po mawala yung langsa nito at mapasarap palalo yung nilaga mga studio. So tara, simulan agad natin to. Una mga studio, lalagyan po natin to ng asin. Bisaya po, kumutan ng asin. Yan. Ito yung style ko talaga mga studio, yung strategy ko nung pagluluto ng nilaga ba. At iba po tayo ng style niyan. Depende po sa inyo yan ba. So ito yung nakasanayan ko at ito yung strategy ko na talagang masarap yung nilaga. Yan lang po, lagyan lang po ng asin. Tapos i-mix po. Yan. Proceed sa next step. Talagay ko na po dito yung pata mga studio. Yan, gustahin natin dito. Papalabasin natin yung tubig ng karne mga studio para mawala yung langsa. So yaan natin to siya kasi lalabas yung tubig nito. Tapos lagyan ko ng kunting suka para mawala yung odor niya ba. Kunting suka po. Yan. Okay na yan mga studio. Ayan ko to siya na ganito hanggang sa lumabas yung tubig. Tapos mag-evaporate na lahat. Baliktarin nyo po. From time to time. Sa nakikita nyo mga ka-studio, lumabas na po yung tubig ng karne. So ginawa po natin yan para mawala yung amoy ba ng karne, tsaka yung dugo niya mawala din po yan. Yan, wala ng tubig po, nag-evaporate na lahat. Make sure po na hindi sa didikit sa kawali. Okay na yan, lagay ko na yung tubig. Marami po kasi papalambutin po natin yan ba. Tapos ilagay ko na din po yung luya. Ito din po yung papawala ng baho ng karne. Yan, pakuluin natin yan mga studio ng mga 30 minutes. Saka natin ilagay yung mga ibang ingredients. After 10 minutes, ayan, kumukulo na po. Kunti na lang yung scam na na-produce niyo. Kunin po natin ito mga studio. Yan, kunin nyo po yan kasi yan po yung kuhan ba? Sibo ba? Sibo. Kunti na lang po yung scam kasi yung first step natin, nawala din doon yung scam ba? Nag-evaporate din ba? Yan, wala ng sibo. Yan ba natin yan, kumulo mga ka-studio, mga 20 minutes pa. 30 minutes mga ka-studio. Yan po. Nalagay ko na po yung gabi. Tapos ito po, steam ng pichay ba. Kasi matigas kasi yan ba, para lumambot din. Tsaka mayroon din tayo ditong sweet corn po. Yan. Takpan natin yan ulit hanggang sa lumambot po yung mga nilagay natin. Wow, super lambot na po. Lagay ko na yung ingredients mga studio.
Unang-una po ito, sibuyas dahunan. Saka meron din tayong sili espada, siling haba. At para po mas umapot yung sabaw nito mga kastudyo, durugin ko po yung ibang gabi. Yan. Para mas umapot yung sabaw kasi gusto namin ng malapot na sabaw. So, hindi lahat po yung dudurugin natin mga kastudyo, ilan lang po. Mga 3 or 4 po. Yan, kita nyo po. Medyo pumuputi na po yung sabaw. Yan, tapos i-final natin yung timpla. Maglalagay ulit ako ng asin. Yan. Okay na yan mga kastudyo. Lutuin lang natin to ng mga 5 minutes na lang mga kastudyo. Yan, okay na to mga kastudyo. Ilagay ko na yung final ingredient. Pichay po. Ito po ay native pichay. Madali lang po itong maluto. Takpan lang po natin to ng mga 2 minutes. Tapos iserve na po natin to. Kasi dahon na to ba. Gusto nyo po mag-add ng magic sarap mga studio, feel free to add po. Ayan mga studio, luto na po ang ating nilagang pata ng baboy with gabi. Yan o. Wow. Lapot na po ng sabaw. Ang lambot na ng karne. Tara, sarap na pong kumain mga studio. Tara po. Lipat na natin to sa serving plate. Kainan time na mga kastudyo, and for today's episode po is kumpleto po kami. At meron po tayong mga kasama na ka-online collaboration po all the way from Canada. Siya po ay walang iba kundi si Rain Gat Bunton. Ayan po, siya po ay isang mukbanger din mga kastudyo, at minsan po kasama po niya yung pamilya niya po, yung hubby niya na si Sir Gian at yung cute at pretty nila na anak na si Sofia po. Ayan, si Ma'am Rain po ay isa po siyang Bisaya mga kastudyo, pure Bisaya po kasi yung papa niya taga Bohol. Ayan, maliban sa pagmumukbang mga kastudyo ay gumagawa rin siya ng mga makeup tutorials at mga daily vlogs. Para makilala niyo po sila, panoorin po natin ang kanilang short clip. Pasok. Dalawang kamay na ginagamit ko. Juicy. Binabalance lang namin. Nice. Like chicken. Hello mga ka-studio! Rain here at kasama ang aking family. Sana po ay supportahan nyo kami. Kagaya ng pagsuporta nyo sa Bisaya Studio, dalawin nyo yung channel ko and subscribe! Thank you! See you sa aking channel. Bye! Ayan na nga po mga kastudyo, nakita na po natin ang short clip ni Ma'am Rain Gat Bunton. Sana po ay tulungan at suportahan natin siya. I-visit po natin yung channel niya. Sana po ay i-like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanya naman po kasunod 7:30 PM po. To Ma'am Rain Gat Bunton at sa family niyo po, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat po. Tara, ina na to. Pray mo namin. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po. Kain na po tayo. Wow. Pati yung serving spoon na mo. Yung maliit na kuan pa. Kanila isa. Sige, ano? Meron kami ditong sabaw din po. Oh, yan. Ito ay. Para higop. Ikaw, bihigop Wow, ka? ang laki na ito bang. Wow, guy ka. Lambot. Kahumok. Thank you, pang. Mga nag-asa dapit na yung Tsara mga. ka. Bukog mo na. Nod. Bukog. Ngay. Dah, lambot ba ni? Wow. Higop tag sabaw mga kastudyo. Init pa mga studio. Yan. Isa po to sa paborito naming kainin. Pata.
Asam ni dapat yung tagaan nanti kanak? Kuan ihapang. Asa iyan? Bukog iya so? Sige, Ini lang, tagaan tiin natin ha? sa gunod, oh. Okay. Kuan. Gulay. Yan. Ayan, kainan na ang mga ka-studio. Ang laki nito pa. Kain po. Pahumok pa. Papa. Init pa ba? Dami ang sabaw. Unod, ha? Sabaw ni mo nak. Amuan ni dua pa. Yan po. Abot sa kuan. Dami ko humok lang. Pa, ang init pa po. Walay na yung buto niya pa. Sa kahumok. Look, grabe yun. Masarap. Sus, kalamihan yun. Grabe ka init. Sobrang sarap po ng sabaw. Tamang-tama lang po yung timpla. Galing talaga ni Yan. Papa magluto. Ito pa. Burrito po nila to. Ito po yung palagi naming request. Merong gabi, pichay. May unod ka dyan, nakas. Saraan na hanggang kuha na ganay sabaw. Grabe kalamig sabaw mo. Grabe na, nuutol kayong lasa mang ba? Lalim. Tapos walang langsa po mga kasudyo. Nawala po yung amoy ng baboy. Ng karne. Totoo, yung singot mo na init pag yung sabaw po. Kainit. Gisak buko ko. Mumo kay nak. May nagtatrabaho po sa gilid, kaya pasensya na po sa ingay. No problem. Wala na. Grabe ka humok gyud. Pagamay na ako. Malasa po yung sabaw doy sa gabi ba. Mayroon ako mga dinurog ba para masama sa sabaw. Lalapot. Ang sarap, di ba? Masasahan mo talaga yung gabi sa sabaw ba. Mahilig kasi kami sa gabi mga studio kaya naglagay po kami. Feel free po na itanggalin po yon sa recipe po kung hindi nyo po gusto yung gabi ba. This is an optional lang po. Ay, malapay ka lang. Yung sweet corn, no? Ang tamis mo. Kuha ko. Ano yung ginamit mo na kuantang? Serving spoon. Wala naman, ito na, ginamit ko na. Anong kunin mo? Sabaw? Kuan ka ni ay. O ka na, gamitin mo rin sa'yo. Yung mga kuan. Gulay? Yung mga gulay ba? Lamig na kuha nyo. Sweet corn. Kanya kuan ni pa. Hindi. Urot na mo. Yan po.
Grabe. Ang init. Init po ngayon dito mga kasudyo. Pasensya na po. Teka, yung kinain natin mainit din. Sa lahat po ng sumabay sa amin ngayon, maraming salamat po. Kain po tayo. Nakita po naman. Mm. Itong kanina. Excuse me po ha. Init tayo. Ayun na. Gusto mo pa kanin? Huwag po natin kalimutan yung kakulab po namin. Pamilya din po sila nagbumukbang. Gusto mo pa kanin na? Yun na. Bukog na mo. Yung na. Titita na. After this video po, puntahan po natin. Yes po. Maraming salamat, Ma'am Rain. Kain po tayo sa family niyo po. Ano? Happy na mo, ma? Ako ang nahulot. Naunag hulot. Grabe yan. Sarap na kain. Lalo na pag ting ulan. Tag-ulan po. No? Gamit ko niya. Higop sabaw. Tsaka hindi po ako naglalagay dito ng kamatis ba kasi para hindi madaot bang ba? Saan daot na? Hindi Masira. madaling mapanis. Naharap na ako, apa. Ulit na. Pagkilaw lang. Ilang na ito pa? Ano yun lang, diwason ko idaghan na yung kaon. Sarap din no, ng nitipit chay. May sabaw eh. Yan, ubos na po. Kapit na maubis. Amo, apa. Silok na. Tubig na ko mang. Dami ko pong nakain mga studio. Ang sarap po. Grabe. Try niyo din po itong ganito na style po. Yes po. Kasi iba't iba tayo ng style ng pagluluto ba. Sa amin ganito po yung process talaga namin. At talagang nag-enjoy po kami sa lasa nito. Kasi yung first step natin po, napaka-importante po nun. Yung pinawala natin yung tubig ng baboy ba. Tsaka nilagyan ko ng suka para mawala yung langsa, di ba mang? Mawala yung amoy. Yan. Grabe, sarap. Ayan mga studio, tapos po kami kumain po. Grabe po, ang dami po namin nakain po. Ulitin ko po, puntahan po natin si Rain Gatbunton po at ang pamilya niya po. After this video po, premiere rin po sila, 7:30 PM po yung schedule na. Maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat, Ma'am Rain, and to Sir Gian and Sofia. Opo. And shout out po muna kami. Mega shout out sa Cat Salon Cordova branch, sa mga may-ari na sina Ma'am Bella at si Sir Rene. Ay po. At sa mga staff nila na sina Sir Milgar at Ma'am Belinda. Yan. Hello po sa inyo lahat. Shout out Angelina Anthony from California. Happy birthday Jasky Journey. Ngayon 27 yung Ay, happy birthday birthday. niya. Happy birthday po. Shout out John Arvin Listana, kusina ni Bong. Angela Ninya Lim from Bohol. Chris D. Cruz, Alinel Pale, Mac Jim Place, Lourdes Saladin, Regine Principe, Caridad Angeles from Los Angeles, California. Carl Nathan Padayaw, Gracie Salazar from Marina, California. Outkiss TV, meron po siyang channel. David Josh Ordaneza, Aisa Mapa, Noime, Reyes family from Candelaria, Quezon. Ellen Albana from Montreal, Canada. Alexis Joseph Soriano, Albert Bariha from Masbate. Jums Girl Vlog from Japan. Jade Aranwes, Chris Jason Alberca from Digos,
Intoys Kasandok, meron po siyang channel. Joven Bahilot from Malaysia. Analuna Arda from Sirao Garden. Hello po. Ramiro Harabe. Neil Balbuena from Taguig. Daguman family from Ozamis Occidental. Ella Barlaw, Jana Gantalaw at Josephine Abara. Dami pala niya mo. Oo, sobrang dami. Daming pong shoutout po. Yung iba po sa next time lang po. Maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.